Napadiretso sa pagkakaupo si Alban nang dali sa tanong na iyon ng mama niya. Mahal mo na ba siya? Kaya ka nagliligalig ngayon? Nangalaman mo na siya pala ang batang yun? Pag-ulit pang tanong ng mama niya. Napalunok siya. Iyon ang tanong na hindi niya nga rin talaga kayang sagutin sa kaniyang sarili. Mahal niya si Alana dahil kaibigan niya ang babae. Matindi rin ang pag-aalala niya rito. Pero sapat na ba ang mga iyon para masabi niyang mahal na nga niya ito? Naguguluhan ka. Hindi pa ba malinaw sa iyo? Ma, his mom tapped the back of his palm. Kung naguguluhan ka at hindi pa malinaw sa iyo ang lahat, na yung alam mong kapatid mo siya, baka lukso yan ang dugo. Ah, bakit ba sa dami ng makakalimutan niya, ngayon ay ang pagiging magkapatid pa nila? Iyon nga mismo ang rason kaya siya naroon ngayon. Iyo, no matter what, dalangin kong malampasan mo ang lahat. Sa huli, naniniwala pa rin ako na may babae pa na para sa iyo, na magkakaupo pa ako sa iyo bago ako mawala sa mundong ito. Ma, saway na niya sa kanyang ina. Ang creepy mo na. Marahan na natawa ang ginang. Anong creepy ron? Ikaw talaga. Madalas makalimutan din ang mga itinuro ko sa iyo na ang love ay magulo talaga. Hindi mo kaagad malalaman kung mahal mo na dahil guguluhin ka nga nito. Magulo ang paliwanag ng mami niya tungkol sa love. Pero isa lang naman ang malinaw kay Albano. Gulong-gulo rin siya ngayon. To the point na hindi niya alam kung paano sasabihin kay Alana na magkapatid sila. Sigurado kasing mag-iinarte na naman ang babae sa sumpa ng pamilya nito na siyang rason kung bakit sila nag-date at kung bakit siya naguguluhan ngayon. Dahil aminin man niya o hindi, nakakapa naman niya sa kanyang sarili na malaki ang party ni Alana sa kanyang puso. Sino ba yung kaagay istorbo? Anang sinadyang tao ni Alana? Tunog irita man ito dahil sa presensya niya. Alam naman niyang hindi ito galit. Normal na kasing ganoon ang babaeng kanyang sinadya sa araw na iyon. Ano ang kailangan mo, Alana? Malawak na napangiti ang dalaga. Ako nga, Aling Carmen. Nagyakap sila. Kay tagal din na tiniis niya ang babaeng ito, kaya hindi niya pinupuntahan. Ito naman kasi ang may kagustuhan. Huwag na siyang magpakita rito. Kumusta na? Pagak na natawa si Alan, akalain ba niyang marunong na palang mangumusta ang nanay niya? Natuto ka ng mangumusta ngayon ha? Biro niya rito. Kabiro rin naman siya nitong binatukan. Hindi ka pa rin nagbabago. Napakamaloko mo pa rin. Iningusan niya ito. Ikaw rin naman. Hindi ka nagbabago. Bungangera ka pa rin. Hindi ba nagre-reklamo ang kasama mo dyan sa bahay sa ingay ng bibig mo? Wala silang pakialam. Bahay ko naman yan. Umuupa lang sila. Nakaingos din naman natura ni Aling Carmen sa kanya. Napahagikik siya. Ganon talaga ang babaeng ito mula noon. At oo, paupahan nga nito ang maliit na dalawang palapag na bahay na iyon na madalas niyang madaanan sa tuwing pupunta siya sa office building nila. Work at home ang trabahong napili ni Alana dahil sasanay niyang ito na napakadrama at niayaw na siyang makita. E kaso ay narito na siya sa harap nito ngayon. Wala na itong magagawa. Oo nga pala, bakit ko nga ba nakalimutan na mga palamuti mo lamang ang mga boys na nariyan? Binatukan na naman siya nito. Puro kakagagahan. Hala, kumain ka ba na ba? Inaalok mo ako ng pagkain. Pero lumalakad ka palayo. Wala bang pagkain sa loob ng bahay mo? Ani Alana habang himas ang nasaktan na ulo. May suot kasing singsing si Aling Carmen, kaya medyo nasaktan siya nang mambatok ito. Alam mong mga lalaki ang kasama ko. Saka huy, merienda na. Malamang wala na akong ipapakain sa'yo. Kapag ganitong oras ay nagkakanya-kanya ng luto ang mga tao dyan sa bahay. Paliwanag sa kanya ni Aling Carmen. Doon tayo kakain sa kanto. Masarap ang gotro. Alam kong paborito mo. Kita mo na, na-miss mo ako. Naalala mo mga pagkain na paborito. Hindi mo lang talaga maamin sa sarili mo. Tinignan siya nito ng masama. Ako ay tigilan mo sa kadramahan mo, Alana. Paano kung makakalimutan ang mga kalunguhan mong bata ka, eh ako ang nagpalaki sa'yo. Kukurutin pa sana siya nito sa sini. Humagikik na iniiwasan lang niya. But seriously, na-miss kita, Aling Carmen. Aling Carmen stand for a while. Saka pabiro siyang sinabihan. Sige na, nang matahimik ka na, na-miss na rin kita. Kahit alam kong may dahilan ang pagparito mo. Ha? Paano mo naman nasabi yan?
kunway maang-maangan ni Alan. Napunan niya ngayon ang kaninang kapaligiran na hindi niya napansin dahil naglalakad lang sila ni Aling Carmen papunta sa kanto na sinasabi nito. Hindi kasi gusto ng huli na sumasakay sa kotse at nasusuka. Hindi na rin ito pinipilit naman sa tuwing magkikita sila. Kaya heto, lakad kong lakad ang drama nilang dalawangan. Hoy, hindi mo ako mapaglalalangan. Sige na nga, ang galing mo na. Aniya sa matandang babae. Inikutan niya ito ng mga mata. O, kumusta naman ang jowa mo? Andun tulog. Simpleng sagot niya sa kanya ni Aling Carmen. Napakasarap naman ang buhay niya. Oo, sana talaga. Hindi ko na ginawa ang isang yun eh. Natawa siya. Kiri ka kasi. Kaya ikaw, huwag kang kukuha ng lalaking ganun. Aba eh, anak lang ang naging pakinabang ko sa taong yun. Buti na nga lang at ang kapatid niyang si Trish ay nasa UK. Doon ito nagtatrabaho ng makapasa sa pagsusulit para makapag-uwas. At oo, sobrang thankful nga ni Aling Carmen na nagkaanak pa ito kahit 30 na ito that time na ginawa nito ang jowa na batuan. Aminado si Aling Carmen na pilinit ng niyang sarili sa jowa dahil nga sa sumpa ng pamilya nila. Yun nga, nagproblema na idudulog ko sa iyo ngayon, Aling Carmen. Huminto sa paglalakad ang may edad ng babae. Nilingon siya. Ang alin? Lalaki? Hoy, walang available na lalaki ron. Lahat yon may mga asawa. Bawal ang single sa paupahan ko. Nay, problema ko ngayon yung ginawa mong problema noon. Udlot ni Alana sa sinabi ni Aling Carmen. Ano? Gulong-gulo na sambit. Nagamot si Alana ng kilay. Yung palabas mo noon nakabit mo. Binili ka na ako. Sabi mo diba, lahat ng ginagawa natin ay may consequences. Kabit? Wala naman. Aba hoy, Alana. Ako ang tinuring nakabit mo. Hindi ko siya kabit dahil wala naman akong karelasyon nung magkaroon kami ng relasyon ni Teresa. Ah, ganun pala. Nais kong magpakalasing. Deep inside her, feel na feel ni Alana ang kinakanta ng kung sinong lasing na singer na iyon na nasa hindi kalayuan sa mesa, mula sa kanilang mesa. Paano ay nagpapakalasing ang nais niyang gawin ngayon dahil nga sa pagkalaho ni Albano. Dahil katulad sa kantang iyon, wala na nga ito. Masama sa katawan ang ganyang pagkain, Alana. Baka mamaya ay ginawa mo niyang kanin sa inaraw-araw. Untag sa kanya ni Aling Carmen. Tinutukoy nito ang Carmen na pinakukuluan sa kanya. Yun ang tura nito sa isang sangyupsa. Minsan lang, kailangan ko lang ng kanin ngayon para naman makatikim ka ng mga pagkain na hindi kayang binin sa iyo ng jowa mo. Aniya kay Aling Carmen. Aba, tumawa ang Thunders. Gaga kang tunay. Umingos siya. Totoo naman na hindi ka magbibili ng jowa mong batugan ito. Nilagok niya ang soju. Siyempre pa, sa mga ganong tagpo, ay feel na feel din ni Alana na nasa k-drama siya. Yun naman ang vibe ng mga ganong kainan sa Pilipinas. Nasa Manila ba sila ng nanay niya? Gaya-gaya ang mga Pinoy, kaya heto. Pwedeng-pwedeng magdrama na sa kalagitnaan ng gabi sa dabing dagat habang kumakain ng hilaw ayon kay Aling Carmen at umiinom ng alak doon. Sa ganito raw uri ng pagkain na papadali ang buhay ng lahat. Oo, may ganun pa talaga siyang sayings ang nanay niya. Pero huwag ka, sarap naman sa kinakain. Sarap na sarap din ito sa soju. Sa bagay, totoo naman na. Iiling-iling na ngitian na lamang niya si Aling Carmen. Wala ka bang balak na iwanan yung jowa mo na yun? Total naman ay nakinabang ka na sa kanya. Nagkaanak ka na. Buhay ka pa rin hanggang ngayon. Masyado nang mahaba ang 20 years na siya nagpapalaki lang ng itlog. Kahit gano'n naman ang gawain, hindi man lang lumaki-laki ang maitim na itlog. Si Aling Carmen lang ang natawa sa joke niya. Are you happy with him? Natigilan ang nanay niya sa kanyang tanong. Nagtuon ng pansin sa mga Carmen. Pinaglaruan iyon sa ibabaw ng lutuan. Bakit ganyan ang tanong mo? Wala lang. Her shoulders shrugged. Kung masaya ka naman, bakit kailangan natutulan pa ang pagsasama ninyo? Kung ako kasi ang masusunod, nakakainis ka. Tumawa ang matandang babae. Actually, early 50s pa lang naman ang edad nito. Pero dahil sa jowa na walang silbi, naging mas matanda ito sa tunay na edad. Kaya nga ang sabi ko, ay huwag kang kukuha ng lalaki na katulad niya. Ay maalala ko, ano nga ba ang sinasabi mo sa akin kanina? Ang galing talagang maglihis ng usapan ng nanay niyang ito. Inirapan niya lang ito. Yung ginawa mo kakong nakalukuhan noon
Ako ang binabalikan ngayon. Nakilala ko yung anak ni Tirso. Oh, ano namang kinalaman ko ngayon doon? Nandidilat at panatura ng nanay niya. Ayun nga, ngayon mo sana tutunhanin ang sinabi mo na napulot mo lang ako sa edges ng kalabaw. Nakanguso niya ang sabi kay Aling Carmen. Humalakhak naman ito. Aba, in love ka na yata. Basta i-record ko na lang kita. Sabihin mo sa video na napulot mo lang ako. Matim siyang pinagmasdan ng ginang. Malakas talaga ang saya dyan sa tuktok mo. Aling Carmen naman, inayos na niya ang cellphone niya para ma-record na niya ito. Ayusin mo na, dali na. Sambit niya rito. Tatawa-tawa itong dumukong at bahagyang dinutdot ang noon niya. Bruha, bakit kailangan pa rin? Huwag mong sabihin na nabuwang ka lang talaga. Hoy, kahit baligtarin mo ang mundo, nanay mo ako, kaya nga ganyan ka lumaki, may topak. Nalukot ang ilong ni Alan. Hindi siya makaimik at tama naman kasi ito. Kahit anong tumbling pa ang gawin niya roon, at the end of the day, nanay niya pa rin ito. Hay nako, kung ang edad mo ang iniisip mo, hindi kita masisisi. Inilalagay mo kasi sa mindset mo na totoo ang sumpa kahit alam mo nang di yan ka mapapahamak. Ano pa aling tanong? Napahamak ay mahal mo naman ang jowa mo. Paano hindi ko mamahalin? Nabigyan ako ng anak. Katwirang talaga nito iyon. Ngayon tumanda na siya. Naisip ni Alan na anak lang yata talaga ang goal sa buhay ni Aling Carmen. Noon kasi ay nadayang ito na mahihirapan ang magkaanak. Sa bagay, buti nga pinatulan ka ng jowa mo eh. Hayo naman ang palad ng nanay niya. Lumipad na naman sa ulo niya. Ayusin mo yan nang ma-record na. Nagningning ang mga mata ni Alana sa narinig. Seryoso. Kita mo kang bata ka. Pinapaayos na nga sa'yo eh. Aba, kung ganun ay dapat na nasiyang kumilos. Kahit sabihin pa niya kasing nanay niya si Aling Carmen, hindi naman talaga by blood. Inampun lang siya nito para kay Tirso na siyang pinatulan nito at kinabitan para ito ay mabuhay lang. Iyon ang impact ng sumpang pinaniniwalaan nila sa buhay ni Aling Carmen. Natuto itong ibaba ang sarili at pumatol sa may asawang tao dahil sa paniniwalang iyon. Iyon na nga rin mismo ang nakapag-trigger sa kanya na maniwala sa sumpa. Kahit matagal lang sinasabi ni Aling Carmen na madalo siya para maniwala roon dahil hindi nga siya tunay na anak nito. Para kasi sa kanya ay mag-ina talaga sila. Pareho nga silang baliwin. Tama ang mami ni Alba na. Kailangan na harapin niya kagad ang kung anuman na mayroon sa kanila ni Alana. Kaya heto imbis na 2 linggo ang kanyang bakasyon, napaaga ang pagbabalik niya sa kanyang trabaho dahil nga sa hindi niya naman matatakasan ang biro ng padhana sa kanya. Tama rin ang mami niya. Buti na lang at napaaga ang pagkakatuklas niya sa iyo. Sa ibang araw ay may anak ng iyo. Oo nga naman, kung nagkataon ay napakalaking problema. Pati, hindi pa ba malaking problema kung puso nang nakaambang? Hindi ba't puso ang nagbibigay buhay sa isang tao? Dude, nasiglang salubong sa kanya ni Kim. Nagkamay sila at nagtapikan sa kanika nilang balikat. Napaaga ang balik mo sa trabaho. Simpleng wika niya. Oo nga, nagulat ako sa text mo. By the way, pakiiwan mo ang susi ng bahay ko. Bili niya kay Kim. Tinasan siya nito ng isang kilay. Uuwi ka na. Huh, bakit? Huwag mong sabihin sa akin na nang magkamot ng ulo ang damuhuni ang pinsan ay naiinis na namewang siya. May problema ka ba? Hindi ka naman makikitulog sa bahay ng iba kung wala. Eh dude, meron nga. Hindi ko man ako kwento sa iyo. Pero kasi may babaeng makulit na stalker ko pa. Wow, guwapo mo. Pero ayos lang naman kung uuwi ka. Mas okay na rin. Sir, sabay sila ni Kyo na napalimus sa sekretarya niya ang humahangos na pumasok sa office niya. What's wrong, Janice? Punot na ang tanong ni Ala. Balo, sekretary mo. Sir, kailangan po ang malalaki ang hakbang at tarantang tinahak ni Alba na ang deck ng office building niya. Siguro dahil natatarantang sekretara niya si Janice, kaya ganon din ang naging reaksyon niya. Pero wala na siyang pakialam. Hindi naman siguro siya pagtitripan ng kanyang sekretary at malilintikan sa kanya ito kapag nagkataon. Nang marating nila ang deck ng building niya, ay nagulat si Alba na sa dami ng mga epiyado niya na kumulat ang mga kapal niya. Bakit nagtipo ng mga ito mo? Hindi mo wala itong mga tiba. Ano ang nangyari? What the heck? Puno mo niya sa sarili. Then, mukha nga dapat mong kakarante. Look, lahat ng employees mo ay narito. Natatawang sambit ni Kyo sa kanya. He crossed his forehead. Ang pagsinghal niya sa mga empleyado niya ay naudlot ng may isang figura
nang bigla na lang sumulpot sa kumpol ng mga empleyado. Biniglang daan ng mga ito ang taong ilan. Parang timang naman ang mga mata nila. Naglaho kasi bigla sa paningin niya ang mga tao sa paligid. Natuo na kasi ang mga mata nila sa babaeng ilang araw na niya iniiwas. Ang babaeng hindi niya inakalang gano'n na lang kung guluhin ang utak niya, ang tulog niya at pagkain niya sa mga nakalipas na mga araw. Alana. The next thing he know, nakalapit na ito sa kanya at nakapamewang. Ako nga, Alban, CEO of this company, the ultimate ghoster that I've known. He looked down at her. Sinipat niya ang kabuon nito. Bakit ganyan ang suit mo? Nagtataka niya ang tanong. Yung talaga ang unang napunan niya rito. Paano ay nakagaon na puti ang babae na parang kulambo ang tela? Ngayon lang niya ito nakita sa ganoong kasuotan. Dahil alam kong naka-coat and tie ka rito sa office mo. Sagot naman ito sa kanya. Nilingon niya ang mga nasa paligid nang mapunan niya nagkakatulakan ang mga empleyado niya at nagkakatuwa na kinukuhanan sila ng litrato gamit ang mga spark po ng mga ito. Ang alam ko ay building ko to, company ko to, kaya hindi ko maintindihan kung bakit parang ikaw ang sinusunod nila ngayon, Alana. Dahil magiging asawa mo na ako, remember? Natigil na siya. Nang titigil niya ang mga mga ito, ay may nabasa siyang tila yung nakita. May utang ka pang isang date sa akin, Alana. Pero bago ko siniling yun sa'yo, gusto ko munang ipaalam sa'yo na hindi nakakatuwa ang ginawa mong pang-ghost. Masyadong nakakabaliw yun. Kahit sa yun gawin, ay hindi mo naman paniguradong gugustuhin. Ang bad mo, sumbat ng dalaga sa kanya. May hinanakit niya. Pumuyok na ang boses. Nanginig ang maliit na lamin. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan niya. I'm sorry, Alan. Kinuha niya ang isang palad nito at minsan. Hindi naman sorry ang hinihingi ko. Reason, Albano, kung bakit mas pinili mo akong takbuhan kaysa pag-usapan natin ang problema. Napalunok siya. Gusto sana niyang palisin ang nagbabadyang mga luwas sa mga tanto. Pero naisip niyang iiyak din naman ito sa sasabihin niya. Alana, kailangan kasi na iwasan kita. Kailangan na iwasan mo. Bakit? Dahil mahal mo rin ba ako? Well, listen. Wala na akong pakialam sa simpa. Wala na akong pakialam kung next month pa ang birthday ko. Ako na rin ang mag-decide na ngayon na ang fifth date natin. Biglaan na kasal. Dito mismo sa ibabaw ng building mo. Pakihintay na lang ang pari na pinapupunta ko. At yan yung chopper na yan. Sasakay tayo dyan mamaya para sa honeymoon natin. Alana, kapatid kita. Agad niyang putol sa mga sinasabi nito. Ikaw ang anak ni Dan na kabit niya. Ikaw ang batang nakasama kong kumain ng noodles na pinuno ng ketchup yun at paminta. Ikaw ang batang babae noon na basta lang dinala ng mama niya sa bahay namin para pasakitan si Mama. Nakasama kita noon ng inang araw. Yung may birthmark, yung makulit. Dinala ka ni Dad sa bahay at nagdagal ka sa amin dahil bumabagyo mo. Ikaw ang batang mo. Yung may balat na brown sa dibdib na hugis puso. Makulit ka. Nagkatotohang sinabi mo noon na balang araw ay magkakaroon ako ng pakialam sa'yo. Nanatiling nakatitig sa kanya si Alana. Hindi kumikiwo. Alana, I'm sorry. Ginusto kong ako na lang ang kaysa ang iba pero in love ka na ba sa'kin? Kaso kung hindi naman, hindi ka siguro basta lang iiwas sa'kin. Ang dapat na ginawa mo ay sinabos na sa'kin na magkapatid tayo. Tumango ang CEO. Mahal kita, Alana. I love you. Kaya nga nang malaman ko na ikaw ang batang iyon, iniwasan na kita dahil mali ang nararamdaman kong ito. Hindi ko rin maunawaan kung ano ito. Basta, tila gulong-gulong pang-ani ni Albano. Hindi ko lang maalala ang pangalan mo noon dahil bulta. Ang sabi mo noon, si Ma'am naman ay ayaw na mabanggit ang pangalan mo dahil idinikit daw ng kabit ni Dad sa pangalan ko. Naudlot ang sinasabi ni Albano. Pinatigil kasi siya ng halik ni Alana sa kanyang lalo. Sa labis na panggigilalas na. Hindi man ito narinig nakakasabi ng niya na magkapatid sila. Alana, gulat na pinatigil na ito sa paghalik sa kanya. Hindi niya nga tinugon ang halik nito. Hinawakan niya sa magkabilang mga likat at inalayo sa kanya. Ngunit sa ginawa niya ay mas naglambitin ang babaeng tinamaan talaga ng magaling. Alana, namilog ang mga mata ni Albano nang tawanan lang siya ng babae. Matutuloy ang fifth date natin, damuho ka. Ikaw nang bahala kung saan. Albano, oo nga pala, bayaran mo pala ang nagastos ko rito. Binalaran ko yung mga empleyado para maging witness sa kasal natin, Mami. Tumatawa na itong sambit sa kanya, humiling sa kanyang dibdib. Gusto niyang itulak si Alana
Pero buong katawan niya ang umaayaw na hindi niya malaman na dahilan. Alana, alam kong mahirap tanggapin ba't? Naririnig ko ang pintig ng puso mo. Kaya naman pala minsan, eh hindi ako makahinga. Matagal na akong nakakulong dyan eh. May rupa nito sa kanya. Nangyo ko iniya ang dalaga, ay nakaipikit pa ito habang nakahilig sa dibdib niya. Pagkaway marahas na pinahid dito ang mga lupa. Albano, hindi ako tunay na anak ni Aling Carmen. Although natutunan ko na siyang mahalin dahil inalagaan niya ako, kahit ganun siya. Kahit dahil lang sa sumpa ng pamilya kung bakit niya ako inuha sa ampunan na kinalakihan ko. Siya pa rin ang nanay ko na nagalis sa pag-iisa na kumakain sa akin noon. Kinabitan niya ang dami dahil sa sumpa pero wala silang anak. Fake child niya lang ako noon. Ano? Totoo ba yan? Gulat na tanong ni Albano. Inalis niya ang babae mula sa pagkakasandik sa dibdib niya at hinarap niya ito sa kanya. Hindi yan joke. Tumango si Alana at may pinakita itong video clip sa kanya mula sa binigay nitong smartphone ni Q. Hindi man lang niya napunan na maging ang pinsan niyang si Q ay kasapuat ni Alana. Saglit niyang sinulapan ang video clip. Naroon nga ang babaeng naghatid kay Alana noon sa bahay nila, ang kabit ng dad niya. Oo, totoo ang sinasabi ko. Kakasabi ko lang diba? Ayaw mo ba? Sino may sabing ayaw ko sa lemons? Mumukha ang bibig ng girlfriend, best friend niya, sa labis ng pagkabahaasa na rin. Lemons, lemons na pinipilit na maging lemons. Alam, bago ka pa magsalita at tumos, ay alam ko na ang ginawa mo ng gabi. Alana rolled her eyes, sus, daming satsa. Ang arte naman, nagtago pa. Oo nga, ang arte nga niya. Naturingan pa siya ang lalaki. Kaya heto sa pagkakataon na yun, ay siya na ang malikdik. Halik na hindi niya tinigilan hanggang sa kapwa ng silaking napos ng hina. Ah, kailangan pa ba ng pare? Nagkatawa na lang lamang sila ni Alana nang malingunan niyang kakamot-kamot sa sariling ulo nito ang pare na inalkilan.